Hello everyone! Good morning, good afternoon, or good evening kung anong oras man kayo nanonood right now. I hope all is well with you and your families, and I also hope na you are having a great time learning and studying. So, ngayon naman, ang i-discuss namin sa lecture video na ito ay ang modules 5 to 7 ng libro ni Professor Andresito Acuña entitled Philosophical Analysis. I am Hannie Ramos, Hannie for short, and together with me are my groupmates Dyon Decena and Bea Santa Maria. Before I start discussing Module 5, mayroon akong hinandaan na short clip bilang icebreaker para sa inyo, para mas maging enjoyable at relatable yung discussion natin for today. They don't know that we know they know we know. No, but she knows I know. So you know she knows that you know. Maaaring marami sa atin familiar sa mga eksena na ipinakita ko dahil galing ang mga ito sa mga sikat na TV shows na Friends at Grey's Anatomy. Pero bakit ko ba pinapanood sa inyo ang mga to? Bukod sa pagiging icebreaker, mayroon din itong connection sa tatalakayin natin. Siguro kung tayo ay nanonood lang, hindi natin gaanong namamalayan ang kahalagahan ng pagkakaunawaan ng mga salita ng mga characters. Pero kung iintindihin natin ito mabuti, marirealize natin na sobrang halaga ng bawat salitang bumubuo sa isang sentence o statement. At sobrang halaga rin na nasisiguro natin na iintindihan tayo ng kausap natin and vice versa. Mas mapapalalim natin ang ating kaalaman sa topic natin for today, which is about ambiguous and vague terms. Before we begin discussing ambiguous and vague terms, alamin muna natin kung bakit ba natin kailangang malaman ang kanilang pinagkaiba at paano ba natin ito magagamit sa pag-aaral ng philosophy. Differentiating ambiguous and vague terms allows us to distinguish a vague statement from an ambiguous statement. Ibig sabihin, malaki ang impact ng isang term sa kahulugan ng isang statement. Bago natin ito maunawaan, ibigay muna natin yung meaning ng ambiguous term. Paano ba natin masasabi kung ang isang salita ay ambiguous? A term is said to be too ambiguous when it has too many uses and it becomes difficult to determine the proper language game. Ayon kay Wittgenstein, sharing a language game is sharing meanings and sharing a form of life. Ibig sabihin, mahalagang malaman muna natin kung paano ginamit ang isang salita sa isang sentence at alamin natin ano ang meaning nito at ano ang nais iparating na mensahe sa atin. Bilang readers, responsibilidad natin na maging mapanuri sa kahulugan ng mga salita para makasiguro tayo na wastong nakararating sa atin kung ano man ang ini-imply ng manunulat and of course vice versa. Kailangan din natin tandaan na the more uses a term has, the more ambiguous it is. Ibig sabihin, kung ang isang salita ay pwedeng gamitin in many ways, ambiguous ito at mas dapat pagtuunan ng pansin para makasiguro tayo sa proper usage nito. Paano naman nagiging ambiguous ang isang salita? As time passes by, maraming iba't ibang bagay na nadidiscover at napagtutuunan ng pansin ang mga tao, lalo na ang mga philosophers at scientists. So nakakabuo na roon ang history of usage at patagal ng patagal, lumalaki yung chance na madagdagan yung meaning ng isang salita. Gaya ng nabanggit kanina, the more uses a term has, the more ambiguous it is. Paano natin malalaman kung anong kahulugan ng isang salita? Tignan natin ang extension at intention nito. Let us recall the meaning of extension and intention. Extension are the members of the domain of a concept. Dito natin malalaman ang mga bagay na nakapaloob sa isang concept. Intention, on the other hand, pertains to the trait or set of traits, characteristics, and functions shared by members. Dito naman ay ang mga characteristics na mayroon ng isang salita. Ilang examples ng ambiguous words ay ang light na pwedeng mahulugang ilaw o magaan. Sa Filipino language naman, specifically Tagalog,
ang salitang bukas ay maaaring mag-pertain sa bukas na open at bukas na tomorrow. Kadalasan ay hindi natin ito namamalayan dahil ginagamit natin ito sa pang-araw-araw. Magbibigay naman tayo ngayon ng halimbawa sa philosophy. Ang salitang good ay isang evaluative term na kadalasang ginagamit hindi lamang sa philosophy kundi pati sa ating komunikasyon. Naging standard o batayan na rin natin ang salitang good sa paghusga ng iba't ibang bagay. Pero ano nga ba ang kahulugan nito? Paano ba natin masasabi na ang isang bagay ay maituturing na mabuti o good? Sa philosophy, mayroong iba't ibang kahulugan ang good para sa iba't ibang uri ng tao. Para sa mga hedonist, any action that will promote pleasure is good. Para naman sa mga humanist, an action that hastens the development of your intellectual potential is good. Para sa mga utilitarian, any action that promotes the greatest happiness for the greatest number is good. Para sa mga logical positivist, good is used to express an approval of an act. And lastly, para sa mga Kantian, if something is done in accordance with your duty, then it is good. Pinapakita nito na ang bawat tao ay maaaring magkaroon ng iba't ibang standard pagdating sa salitang good. Ibig sabihin, pwedeng yung good para sa isang tao ay hindi naman mabuti para sa pananaw ng iba and vice versa. Dahil dito, masasabi nating ambiguous ang salitang good. Ngayon naman ay i-discuss ko kung ano ang vague terms. Ang isang vague term ay isang salita na hindi malinaw ang intention nito o ang characteristics na mayroon yung concept. Ibig sabihin, hindi natin alam what to include and what to exclude. Hindi natin alam ano ba ang kasali sa tinutukoy at ano ba ang hindi dahil hindi malinaw ang boundary sa pagitan ng mga salita. Ilang halimbawa ng mga vague terms ay ang mga halimbawa from the English language gaya ng few, some, many, at almost all. Kapag ginagamit natin ang mga salitang ito, hindi natin tiyak kung ilan ba ang tinutukoy dahil walang specific number na nabanggit. Ganon din naman sa philosophical examples. Ang ilang halimbawa nito ay ang obscenity at pornography. Halimbawa, ang isang model ay kinuhanan ng larawan at siya rin ay ipinenta ng isang artist o pintor. Kahit iisang tao o model iyon at iisa ang kanyang layunin, maaaring iba ang maging dating sa mga makakakita dahil hindi malinaw ang boundary sa pagitan ng dalawa. Dahil sa mga examples na nabanggit, marirealize natin na malaki ang maidudulot nito kung magkakamali tayo ng pag-intindi. Kaya ngayon, ang pag-uusapan naman natin ay kung paano ang gagawin natin kapag naka-encounter tayo ng vague terms. Una, dapat nating clarify ang intention ng concept. Isipin natin, ano ang dapat i-possess na characteristics ng mga members? Ano naman yung mga hindi dapat i-possess? By doing such, malalaman natin alin ang members at i-include na natin sila at malalaman na rin natin ang mga non-members at i-exclude naman sila. Kung ang mga napag-usapan natin ay hindi maia-apply kapag tayo ay nakikipagtalakayan, maaaring magdulot ito ng linguistic confusion. Ito ay nangyayari kapag ang isang salita ay ginamit ng magkaiba ng speaker at ng hearer, at hindi sila aware pareho na magkaiba pala ang kanilang paggamit. Maaari itong magdulot ng miscommunication at misunderstanding. Ang threat o danger sa maaari nitong idulot ay tinatawag natin na fallacy of equivocation. Ito ay ang term na ginagamit ng philosophers to describe the danger of confusion. Dapat maging aware tayo sa posibleng mangyari kung hindi natin maiintindihan ng husto ang isang bagay o kung hindi natin ito maipaiintindi ng lubos sa kausap natin. Dapat din tayong maging aware kung paano natin ito maiiwasan. Para maiwasan ang fallacy of equivocation, mayroong Cardinal Rule na dapat nating sundin. Ang nakalagay sa Cardinal Rule ay, never take part in any verbal dispute unless the disputants are using the same word in the same way. Kung hindi iisa ang gamit ng mga nag-uusap sa isang term, mas makabubuti na hindi tayo mag-engage sa isang conversation. Makikita rin natin na lahat ng napag-usapan natin ay konektado sa isa't isa.
Ang Cardinal Rule ay makatutulong sa atin para makaiwas sa pag-encounter ng fallacy of equivocation na kung hindi maaagapan ay makapagdudulot ng linguistic confusion. Ang conclusion naman natin ay, the only antidote to ambiguous and vague terms is to define them to avoid linguistic confusion both in one's writing and thinking. Definition provides information about the correct use of a term. At yun naman ang next lesson na i-discuss ni Miss Bea Santa Maria. Thank you, Miss Hannie. Let us now move forward to Module 6, entitled On Definitions. First is definition by synonym. It is defining a term by the use of synonym, defining an unfamiliar term by using a familiar term, meaning you're describing words na hindi familiar using words na mas familiar ka na. This is the most rudimentary type of definition, meaning this is the basic and easiest way of defining terms. Pero, it is said that defining term using a synonym is an error called circular definition, meaning you have defined a term by using the same term or its synonym. Next is ostensive definition. It conveys the meaning of the term by pointing out examples. You give examples either verbally or pointing gesture. This is the most common way of conveying the use of a term. But please note that concept learned through this definition is incomplete since the use of the term will be limited to the examples pointed at. Halimbawa, nagtanong ka kung ano ang amphibians, tapos ang sinabi sa'yo, amphibians are frogs, crocodiles, and salamanders. Naging limited na yung pagkakaintindi mo dun sa term based dun sa examples na naibigay sa'yo. Ngayon, ang pagkakaintindi mo na sa amphibians ay crocodiles, frogs, at salamanders lang. Pero, ang meaning talaga ng amphibians are cold-blooded animals that spend part of their lives on water and part on land. Next is intension and extension. Intention indicates the internal content of a term or its formal definition, while extension is naming the particular object the intention denotes. Ang example is yung word na ship. Intention, yung vehicle for conveyance on water, while extension, yung cargo ships, passenger ships, sailing ships, etc. So, extension is para lang din nagbibigay ng example ng term. Reportive definition is also known as dictionary definition kasi ito yung literal meaning ng term na makikita mo sa dictionary. This definition explains how a word is actually used. Kasi 'di ba sa dictionary nakikita kung anong part siya ng speech and may sample doon kung paano nagagamit yung term sa isang sentence. Next is stipulative definition. It is a type of definition which a new or currently existing term is given a new specific meaning. For example, is yung word na selfie. Recently lang nag-exist yung word na ito, and binigyan siya ng definition as a person who loves to take pictures of themselves. So, stipulative definition is yung pag-a-assign ng meaning sa isang bagong term. Isa pang meaning ng stipulative definition is when words need to take on a different meaning in a given context. Example, suppose if someone says, to love someone is to be willing to die for that person. So sa context ng conversation nyo, ang meaning ng love is to be willing to die for that person. Pero hindi naman talaga yun yung official na meaning ng love.
Sa stipulative definition kasi, pwedeng may certain time or conversation ka lang na pinalitan mo yung meaning ng isang term. Pero, it's important to inform your audience about your stipulative definition. So before you use a new meaning of the term sa conversation, sabihan mo muna yung mga makakausap mo because they might misinterpret your message. So last, for Module 6 is Operational Definition. It is invented by P.W. Bridgman, and ayon sa kanya, this type of definition is used with scientific concepts at meron itong two types. First is instrumental. It is performed by various devices for observation and measurement like microscope or telescope. Madedefine yung scientific concept based sa observation nyo sa experiments na ginagawa nyo. Next is paper and pencil. It is the verbal operations and thought experiments. So sa paper and pencil, hindi mo na kailangan mag-perform ng observation to define a scientific concepts. Ang example dito is yung word na fear. Sa paper and pencil, fear is measurable psychological responses that occur in response to a perceived threat. Meaning, ito yung response na nangyayari sa isang tao kapag nakakaramdam siya ng banta. On the other hand, sa instrumental, fear is defined as specified changes in heart rate, galvanic skin response, pupil dilation, and changes in blood pressure. Meaning, ito yung observation sa isang tao kapag nakakaramdam siya ng fear. So, makikita sa example na to yung difference ng paper and pencil sa ka-instrumental. Sa paper and pencil, ito yung pwede mong ma-define kahit na hindi ka nagpe-perform ng observation. Pero yung instrumental naman, required or necessary yung observation para ma-define mo yung isang scientific concept. Next is Module 7 that will be discussed by Ms. Dyon Decena. So, dito naman sa Module 7, pag-uusapan natin ang analytic definition. Pero bago natin alamin kung ano nga ba ito, i-define muna natin yung word na analytic. So, analytic is learning about things by examining what they consist of, or some process of learning about things by examining smaller parts of a whole. Examining smaller parts of a whole. So in essence, ang ginagawa dito sa analytic definition ay hinihimay-himay yung isang salita o kung ano yung bumubuo sa kahulugan nito. Para kasi sa mga Westerners, mas napapatibay na gets natin yung isang word o concept pag kaya natin itong ma-reduce into its most specific attribute. Sa paraan na ito kasi, bini-breakdown natin yung meaning ng word hanggang sa, yun nga, makarating ka sa isang specific o natatanging characteristic ng tinutukoy mong word. Mamaya, magigets niyo pa yung sinasabi ko. Pero moving on, ang analytic definition mayroong 3 parts. Number 1, ang definiendum. Ito yung mismong word na i-define natin. So, dito sa example, a cruciferous vegetable is a vegetable whose flowers have 4 petals that resemble a cross, such as broccoli, cabbage, and cauliflower. Yung definiendum sa sentence na ito ay yung cruciferous vegetable kasi siya yung binibigyan natin ng kahulugan, siya yung subject ng example natin. And then next, yung definiens o definiensya pag plural. Ang definiens naman is the phrase that explains the definiendum, which is nahati sa dalawang parts, ang genus at differentia. So, magkaiba yung diferensya sa definiensya na plural ng definiens. medyo similar yung pagkakatunog nila, pero huwag kayong papalito. So, balik sa sinasabi ko. Ang textbook definition ng genus ay membership in a category. So, kumbaga,
Ito yung general o group na kinabibilangan ng definiendum. Sa example natin, ang genus ay yung word na vegetable kasi maraming klase ang vegetables, diba? And kung titignan natin, yung cruciferous isa lamang sa sari-saring classification nito. On the other hand, ang diferensya naman ay ang distinct use, function, o characteristic ng nire-refer natin. Ito yung trait na kakaiba o natatangi lang sa bagay na tinutukoy natin. So, balik ulit dun sa example. Ang diferensya ay yung flowers have 4 petals that resemble a cross. So, yun. Pretty specific siya. Kumbaga, exclusive na attribute ng dinidefine natin. Pero, as a whole, yung definitions ay yung vegetable whose flowers have 4 petals that resemble a cross. Okay. Gets? And then, yung last part, ang denotata, pasensya na hindi ko masyadong alam kung paano i-pronounce. Wala akong na-search sa Google eh. Pero sa pinakamadaling salita, ito yung examples. Kaya ayan, ang denotata ng example sentence natin ay yung broccoli, cabbage, and cauliflower, sorry. And then, tumungo na tayo sa rules in composing an analytic definition. Number 1, a definition should neither be too broad or too narrow. Ideally, yung definition nagpo-provide dapat ng necessary at sufficient information sa dinedefine na word. Pag kasi yung definition too broad, may chance na sumobra yung mapabilang sa premise na in-indicate mo. Pag too narrow naman, baka may ma-exclude kang bagay na dapat kasama. Ayan, katulad ng example natin. A bird is an animal that flies. Pareho siyang broad and narrow at the same time. Bakit? Kaya broad kasi, sabi niya, di ba, animals that flies. Yung mga bats, butterflies, tsaka iba pang mga insect, nai-include kasi lumilipad din naman sila. Pero hindi naman sila bird, di ba? So, parang nagkakaroon ng overlap. Kaya, dapat iwasan yung ganito. And then, too narrow din siya kasi may mga flightless birds na hindi na-take into consideration pag magbe-base ka sa meaning na ito. Kaya, ayun. Next ay, a definition must not be circular. Ang ibig sabihin lang nito, yung definiendum, dapat hindi rin siya lilitaw sa may definiyensya. Hindi kasi informative yung ganong statement. As you can see sa example, sympathy is the feeling of a person who feels sympathetic. What if ipapabasa mo yan sa taong hindi naman talaga alam yung word na yan? So, edi lalo siyang walang naintindihan, di ba? Hindi siya ganong helpful para sa reader or listener. And then third, a definition must be expressed affirmatively rather than negatively. This is because a definition is intended to inform you what something is, not what it is not. So, yung pinasimple, huwag kang gagamit ng negative word tuwing magde-define ka. Kagaya ng no, not, never, none, ganyan. Pero pwede rin magkaroon ng exception sa rule na ito. Iilan dito yung pag-define sa isang bald person, mute person, o orphan. And then next, number 4, a definition should not use metaphorical, obscure, or ambiguous language. Isa kasi sa purpose ng pagde-define ay yung pag-clarify sa meaning o concept ng isang word, which hindi mo ma-achieve pag gumamit ka ng metaphorical, obscure, or ambiguous language. Kasi, number 1, yung metaphorical, analogies lang yung binibigay niya na kailangan pang i-interpret. And knowing us, I mean tayong mga tao, iba-iba yung paraan natin ng pag-i-interpret. So, baka magdulot pa yan ng misunderstanding. Sa obscure naman, masyadong technical yung words o terms na ginagamit mo na baka hindi na maintindihan ng isang ordinary person o yung taong walang expert knowledge about sa dinedefine mo. Tapos, sa ambiguous naman, loose yung pagkaka-explain. So, dito, sa example natin, a lover is someone who gives you sunshine. Kadiri.
Char lang. Pero, going back, yung example na ito ay isang metaphorical sentence. So, dapat i-avoid yung ganyan. And then, number 5, a definition should avoid synonyms or ostensive definition. Well, according sa book, yung mga taong walang formal training sa pag-compose ng definition ay yung gumagamit sa technique na ito. Dapat daw nating i-avoid gawin yung ganito kasi incomplete at nakaka-mislead. And that is it for our report, guys. Hopefully, may natutunan or may napulot kayo. Sana naliwanagan kayo sa mga na-discuss namin. And if you have any questions, don't be afraid to approach us. Tanungin nyo kami kung kumain na ba kami, ganon. Char! Char lang. Char. Pero anyway, thank you for listening. Goodbye. Bye. Bye. Bye na.